Yung Victoria Vlog, nagpapapansin nga yun. Ito, I will mention your name. Spencer Lacalle, Victoria Vlog, Leon Javier, at Mati B. Magpatayan kayo. No le ayuda a la fábrica el canela. Tú me dabas 1000 tacos, me caía al suelo. Yo ya cogía los tacos, los rastraba. Allí venía el camionero. Se me dio ahí para. Pararon más una hora. Para que le dieran el bocal. Patayin nyo ang mga sarili ninyo. Ibaon nyo ng buhay ang sarili nyo. Mga inutil kayo. Anak kayo ng teteng. Anak kayo ng punyemas. Mga inutil kayo. Mati B, if you like to see me in court, go right ahead. Oh my. What's up mga kaayuda? Maraming salamat po sa patuloy na pagtutok sa ating channel. So, ibabalik natin ngayon ang ayuda shoutout of the day. So, ang isa shoutout po natin mga comments na mula sa previous mga sinundan nating vlog. Ito po sila. So unahin natin, ayan, tungkol dun sa Astig Kape. Ayan, Mike Serba. Ayan si Boss Mike, shout out. Sabi niya wow. And then si Word of Wisdom TV, ayun daw, yes I need this coffee. Oh yun, po siya na po. So dun daw sa aking Astig Kape online. And then dun sa ayuda reaction ko sa Takero's vlog, yung isa sa latest din ni San Takero, ito si Brian De Leon. Ayan, Theory of Evolution said, sabi niya, galing tayo sa unggoy, ayan, bakit may mukhang kabayo, ang bubudol pa, sabi niya ganun. Ayan. Gusto nilang gawing ipis, mga witness, ayan, aapakan na pipisain pa nila. Believe it, next na. Then ayan si Akira Milos na lagi po yan sa mga ano natin live streaming. And then last na po ito si YouTube T Ilocandia. Ayan, magtatago na yang si Mangusin kapag nakapagpiyansa, hindi na yan haharapin mga kaso nakasampa sa kanya. So sa iba pa po, shout out po sa inyong lahat. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. What's up mga kaayuda? Ito na po ang gagawan natin ng patuloy na memes vlog, si Budol King. So title natin ngayon is Lights Camera Action, Budol King, FLM na mimigay din. Ayan, tingnan natin. May mga video kasi siya, napakarami, hindi lang napakarami. Tingnan natin itong isang nandito ngayon sa YouTube na talagang namigay din naman po. Pero mas nauna nga yung pambubudol eh. Pero dito sa video na nasa Facebook na recorded na dati, actually lagi nilang itong re-uploaded. Pag sinabing re-uploaded, alam na natin, paulit-ulit na ina-upload nila. Nagagamit pa rin po, makakapang-scam pa rin sila dito eh. Tingnan natin ito. Ayan. Totoo po yun.
Madugo man ang duelo natin ngayon, alay ko yung aking buhay. Alam nyo ho, hindi naman po tayo pinanganak kahapon. Yan po yung banat niya. Ngayon hong Lunes, magkakaalam-alam tayong lahat. Yan lang ho aking papangako. Ako ho'y napapagod sa pagtulong sa ating mamamayan. Pambudo. Sobrang akong pagod. Kaya sabi ko sa aking mga abogado, bahala na kayo. Madrama. You know, at magkakaalam-alam na ho. Ayan, magkakaalam-alam Jorik daw. Pasimuno, FLM, gandang gabi boss. Ready na kanin tutong ng mga... So, ganon. Yun yung madalas na linya ni FLM. Magkakaalam-alam na daw. So, pinakita ko lang po yung isa. Ito, may isa pa. Paano siya nang budol nun. Kasi, ayan. O mga kababayan, lalabas po ako ng... Ayan. Lalabas ako ng bahay. Okay. Andito po sa subdivision namin, talaga naman hong Subdivision niya. lahat saksakan ng yayaman. Ikaw, Lahat ng bahay dito. Ikaw, saksakan ng pangit. Katulad po itong nasa harapan ko. Ayan. Ayan. Politiko ho yan. Politikong sandamakmak din yung pinangako doon sa kanyang probinsya. Kita niya. Pero hanggang ngayon, walang Kita niya po, hindi natin alam kung yung tinutukoy niya gano'n ay talagang politiko. Kasi yan, linya lang yan, script lang yan eh. 'Di ba? Para yung mga tao na niya yung kalooban. Ba, talagang itong si FLM, ayan po, kita nga tayo mukha niya. Ba, hindi naman politiko tumutulong. Ayun, ganun siya nagpakamon. Pang lang yun, come on. Panghatak lang niya yun. So, yan eh. Ito yung kasagsagan yan. Ang petsa nga niya, April 1, no? Ayan, nakita niyo dyan. April 1. So, i-play nga uli natin. Tingnan natin paano siya dyan, ng hatak. Ayan. Alam ko, ito yung mali pa yung pagbukas niya ng gate. Kasi nga, hindi naman bahay nila. Natin. tutupad. Kaya nga ho, araw-araw kinakalampag ko. Dito po ako nakatira. Ito po yung aking bahay. Dito nyo. Yeah, this is my humble home. Ito. Dito nyo, humble home daw ang kapal ng mukha. Unang-una, hindi siya ang talaga may-ari niyan. Pangalawa, inupahan lang nila yan. At pangatlo, hindi naman siyang umupa dyan. Nakita nyo, talaga makapal yung mukha. So, napag-alaman na po, totoo yung ating sinasabi na yan. At napalayas na nga sila dyan eh. So, tuloy natin yung video. Ito po yung aking... Kahit pa paano, meron po ako sasakyan na nagagamit. Pang Japorms. Tindi. Ayan po, andun yung aking... May sasakyan pa ako sa bilang bahay. Actually, Iyan. 3 ho ang bahay namin. Iyan. Ito nyo po, setup nila yan. Yung pinagsama-sama yung mga kotse na puti, mga ganda sakyan, tapos nakaputi din siya, di ba? Para nga naman, mas malakas yung hatak. Tapos 3 din daw yung bahay nila dyan sa Green Meadows. Hindi nila napatunayan yan at umuupa nga lang sila dyan. Ayan, okay. So, napalayas na nga eh. Tuloy natin. Paano ba yan? Dali. Ayan. Subdivision ito. Ito po, mayayaman talaga yung tao. Kaya maglalakad ako, tingnan nyo ha. Mayaman naman talaga lahat dyan. Sila yung pulubi dyan. Panay hoy gising kong ginagawa. Ito scammer dyan. Tingnan nyo. Nakasama na mga yayaman yan. Pero hanggang ngayon, wala tayong maaasahan. Yun. Kunin mo nga yung sus. Ayun, kita nyo. Yun, yung mga salitang ganon, dyan siya come on. Diba? Mayayaman daw, walang maasahan, hindi tumulong sa pandemic. Ang tanong dyan, gaano siya kasigurado na hindi tumulong yung mga yan? Diba? Mayayaman po, bukal sa puso, tumutulong yan na hindi nagpapaalam o hindi na sinasabi. Yun yung tunay na pagtulong. Samantalang siya, binroadcast pa talaga anong layunin para nga mangbudol, para bumili ba mga tao, bandang huli malaki yung hamig. Pero nagpapaumpisa pa nga lang yan, humahamig na yan, kumakamig na. So, ayan natin pagpatuloy natin Inang Mustang. In your face! Lalakad po tayo. susidan ng Itutur ko kayo sa subdivision namin kung saan ginising ko lahat ng mga kapitbahay ko. Wala ho silang mukhang maiharap. May 3 bahay ho dito dun sa kabila, sa tabi ng Nightingale, sa tabi ng bahay ko sa isa, na sumagot dun sa challenge ko at namigay naman. Pero
Yung si Amihan Enrique. Ha? Mabuhay ka. Oh, yung mga ganun binabanggit yung pangalan, nabanggit yan na nag-drop name siya. Maaring name drop, maaring tumulong po, pero karamihan sa mga tumulong din, kaalyado niya yan, scripted yan. Ano? So, ayan mga kaayuda, tapos na po yung ating ginawang another vlog para kay Norman Gusgusin, Mangusin, FLM. Ayan, namigay din. Okay po.